Ay, nandito na naman tayo sa ilog eh. Ay, dagat. Nandito naman tayo sa dagat. Sama tayo. Mangisda. Ang lakas ng alon ngayon. Medyo malakas yung alon kasi may low pressure. Dito tayo. Gamitin natin ito. 16 HP makina. Tapos maliit na bangka lang. Sama tayo. Lagay namin ngayon dito yung fishing net, tapos kinabukasan bukas magang-maga alas 3 AM. Yan, kukunin yung net, titignan kung may makukuha tayo. Ganon ka na. Yan, punta na kami. Ayan, naglalagay na kami guys, nandito na kami. Medyo malakas yung agos, ay yung mga alon. Hey! Yan, sinaba na yung abuya. Pakama kuya. Sige. Dito lang ako sa likod guys. Kahawak yung isang kamay ko kasi malakas yung alon. Yan, tapos na yung isa. Dapat pag mangisda ka dito sa dagat na ganito, tatlo kayo. Para dalawa yung tagahulog, may isang taga-timon, yung taga-awak dun sa makina. Yan, balik ulit sa pangpa sa gilid, medyo gilid. Balik ulit kami dun. Laki nga doon. Nahulog na lang yung pangatlo guys. Last na to, last. My heart is going down. Lakas ng alon. Yung wave niya guys, ang laki. Meron yung malalaking wave. Yan, tapos na yung tatlo. Hulog na, andun na. Tapos uwi na kami. Tignan yung pa ako. Masabit.
Bitan, nabasala ko. Woo! Yan. Payat tawar bakang patay. Partit na pa lang ako ang kala sumalasalo ko nino. Punahin ko pagkaking ka. Mura nga may salog kiti kalap ka noon. Ti bayat kwam. Ti kumam. Pagkalangar ko nga kasumalog ko. Sumalog ka mo lang tagamay. Tayo mo tara. Utang ka. Iutang mo ta purpis mo. Bantulag ulo. Taag. No, di may ramraman pagping na. Di makuhangit na. Urawan. Sikala tagla mo taon. Inumulamin tarak. Pula kanyada na tada. Ay gatang gati. Kuwada. Orang nga mabayadan. Pangas mo ta purpis mo gago. May puta. Kapait ka para saan? Kung laki nagigibing makasapo lang. Taktol ka nga karne. Tulungan pumamot na manang. Dahil sudat o mangisapo kanyata. Si kapala tikas lago kanya. Dumawat. Naratok ko si ako mo. Kapayaan! Sikahan, kuwara, inom mo amin narap mo sa pulang. Di ba'y manay? Ruang kumayda, tawang mga sapo kanyada. Kapala di gumawa no, mabalay. So, bae. Artitag na nga mo. Pambarang kang rugnik kang mal. Gatang mula arak. Swerte ka. Uri sigarilyong kektan. Sapo ka. Paglangso mo mo. Makasapul ka. Pamumayaya. Pamubiro. Ano Gasan ta sa mga pulong dyan nung manunod ginatang na. Pangas nga raw. Pangas nga mabalbalin na. Tunawang nga pulos da tao mga ribukon na. Ilan mo nga kwanta bagbagi na. Umuti mabagaan din na siya ata. Saan sa likod mo?
Oh, oh, sabi ko muna na kinamammal ko na. Kinamammo nga ko ta bagina. Drinking terjam yang ang mga Mga jet noise. Makita na. Alaw-alaw. Laging lasing. O nabigita eh. Sako. Kung sa ililagay yung atak tao. Kaya ta mga denggal yes jay. Ba eh. Teka, hindi na nakita na ka. Madam ni patong tingga magkikabalay. Pagkajat at buporta na. Sila may didil ng pima. Oo. Sila may didil na. Hindi naman kayo di maluno. Orang nga makagatang sa iyo tao ko'y kambas na. Ay may matukargaan ng kalasan. Nagkat kami ng gitaruta. Alam mo, tigidan na yun, nagdadaklaruot baba na yun. Diyan, diyan, likod mo. Upin.
Pahong kalau Kaya ano nga napake. matalaw mo patumay burawur na. Lapag Patal. burawur na. Diyan pala papulutan manan. Tay. Buminara ka. Say kinaipit. Bagay. Biro ni Kubano. Kadua na. Alaman tayo ikan banggal. Kabi mo ito na eh. Aji ikan. Ano ito ang lagi dadali. Ini pagi.